Kumusta mga kaisla? Welcome na naman sa ating panibagong vlog at sa ating panibagong motorcycle review. At ngayong araw, ang motor na pag-uusapan, walang iba kundi itong Honda Click 160. Pag-usapan natin kung ano nga ba yung kakayahan ng motor na ito at kung ano yung kayang ibigay sa ating mga rider. Simula na natin to, wala nang intro intro. So itong Honda Click 160 mga kaisla, akala ko dati kasing laki lang siya ng Honda Click 125 pero kung nakita ko to actual bulky para siya uh, halos kasing laki siya ng Aerox 155 so ganun siya ka bulky itong motor na ito itong Honda Click 160 so malaki na talaga yung improvements ng motor na ito kung makikita nyo naman masil masil yung motor na ito eh uh, bawat kanto may edges eh. So, may umbok bawat kanto dito sa Honda Click 160 din premium yung design. Ang hindi ko lang nagustuhan dito, sasabihin ko na agad sa inyo, is yung kanyang color. Wala kasi tong glossy na color guys lah. Lahat ang labas ng Honda Click 160 sa ating bansa is mga matte color. Matte white, matte red, and matte black. So walang glossy dito sa Honda Click 160. Pero ganun pa man, para sa akin, premium tingnan and aggressive maganda tingnan itong motor na ito itong Honda Click 160 and isa rin sa mga gustuhan ko dito is itong kanyang headlight guys la so ito kung akala nyo ano hiwalay si paret, pero ito is full assembly so meron lang siyang cover dito na parang makikita mo na talagang kinat pero ito siya ay uh, whole assembly yung kanyang signal light to head, light. So, LED na ito lahat guys la yung mga lighting system ng Honda Click 160. At ang isa rin sa nagustuhan ko dito, ito yung masking niya dito sa kanyang uh, headlight. So, hindi ka nabibili ng aftermarket na mask dito is built in na sa Honda Click 160. So, maganda siya. Dagdag pogi points dito sa motor na ito guys Isla. So, hindi ka na kailangan na mga additional accessories sa kanyang headlight which is nandun naman talaga yung masking built in na. Uh. And then, premium yung paggagawa ng kanyang uh, cover. And then, yung kanyang yung mga emblem. Wala siyang sticker. So, maganda. So, malinis tingnan itong motor na ito. And then, bulky. Kaya, ang sabi ko, may mga kanto-kanto ito. Itong motor na ito. And then, sa kanya namang front fender, matibay naman siya. So, medyo manipis lang yung ginamit na kuhan dito. Plastic. Pero, I think, matibay naman to So, sa kanyang braking system, ito ay naka-combi brake. So, wala pa tong EBS kay Isla. So, sad to say, uh, walang EBS ang dinala si Honda dito sa kanilang click 160. And then, yung kanyang braking system, ito ay naka-single face tone Tokiko. Ano, uh, brand ng kanyang caliper. So, Tokiko yung brand, hindi nisin, So, yun, nung matibay bayang yung tuk Tokiko na uh, brake, pero kalos nakikita ko sa ilang motor na Honda is yung brake nya is tukiko yung size naman ng gulong sa harap is 100 by 80 so chobless na rin so maganda yun din yung grip nitong mga gulong ng Honda Click 160 actually nasubukan ko magmaniho ng Honda Click 160 nagustuhan ko yung brake and then yung power ng brake nya and then yung gulong yung grip ng gulong sa likod naman ang size nito ay 120 by 70 So, malapad at malalaki na yung gulong ng Honda Click 160. At isa sa gustuhan ko dito, guys, la like itong kanyang mudguard. So, built-in na, hindi na kailangan bumili ng mudguard sa motor na ito. Dito is nakalagay na mismo. So, sa kanyang chassis naman, gaya ng sinabi ko dati, ito ay naka-enhanced smart power or naka-ASAP na chassis na nilagay ni Honda dito. Ang epekto naman nito, maganda yung handling nito lalo na kapag yung twisty na daanan. So, maganda siya yung maneuver. Ito yung epikto na naka isap -e na chassis. Kung comfort din sa mga previous na mga motor ni Honda na hindi gumagamit ng isap e na chassis, malaki yung pagkakaiba talaga in terms of handling and din yung maneuvering sa motor na ito. At sa kanyang engine specs naman, ito ay equipped ng single cylinder, four stroke, four valve liquid gold single overhead cam. So, meron siyang displacement na 160cc. Ang kanyang maximum power na kayang ibigay is 15 horsepower sa loob lamang yan ng 8,500 revolution per minute. At ang maximum peak torque naman na kayang ibigay ng Honda Click 160 is 13.8 newton meter sa loob ng 7,000 revolution per minute. So, 13.8 na torque and then 15 horsepower para sa akin pasok na sa aking preference ang ganitong klaseng uh, power combination or power output ng Honda lake 160 so ang kanyang maximum fuel tank capacity is 5.5 liter so ito ay naka belt drive kasi ito ay scooter so automatic so wala tong kadina actually meron namang di kadina na scooter yung kimco krv So, abangan natin yung review natin dyan sa Kim KRB. When it comes naman sa kanyang underseat compartment ka isla, itong Honda Click 160, medyo bitin ako dito sa kanyang underseat compartment. Medyo maliit eh, yung kanyang compartment. Kung compare natin dun sa uh, previous na Click 150, mas malaki yun. Dito, mas lumiit yung kanyang uh, compartment dito. Siguro, mas lumiit kasi yung tank nun eh. Yung tank ng Honda Click 160 yung tank na Honda Click 150 nasa 4 4.7 lang ata yon yung maximum kanya doon yung fuel tank dito pinakihan so syempre pag lumaki yung fuel tank so maliit din yung kanyang seat compartment at sa comfort naman ng kanyang upuan so para sa akin medyo hindi gano malambot yung foam na ginamit dito medyo matigas yung foam na ginamit ni Hyundai yun yung hindi ko nagustuhan dito sa click 160 na naman nalilambutan yung pom na ginamit yun sa p 616 mas malambot yung pom na ginamit doon at isa rin sa nagustuhan ko dito itong kanyang charging port na USB na pero one lang to eh uh, mahirap tanggalin tong cover nya isa rin sa nagkiklaan mo ko dito itong pagtanggal ng cover dito sa Honda click 160 uh, sana ginaya nyan sa Honda Beat yung bagong Honda Beat na madalang tanggalin yung cover So naka USB na 'yan. So hindi hindi niyo makita at then, yun na yun. 'yan na, yung, na 'yan. 'Yan 'yang kayo USB na 'yang kuan na 'yan. 'Yan 'yang USB 'yung kanyang charging port. So hindi na siya 12 volt socket. So ito lang 'yung main concern ko 'yung cover, hirap ang hirap tanggalin. And sa kanyang key system ito ay keyless na. So keyless ignition 'to. So wala nang lisosi. Ingatan niyo lang remote na hindi mawala. Hindi sa kanyang dashboard naman ito ay naka digital dashboard na 'yung ginamit ni Honda dito. The same pa rin sa previous na Click 150, yung design ng kanyang dashboard. The same pa rin, yung mga indicators, the same. So, sa kanyang switch function, walang binago din si Honda dito. Ito pa rin yung dating uh, mga switch function ng mga Honda Click na mga motor. Meron siyang idling stop and then post start button. So, yun na yung makikita natin dito, basic lang yung mga switch na meron dito sa Honda Click 160. So, para sa akin guys, lahat, itong motor na to in terms naman sa design ay pasok sa akin yung kalan talaga yung reklamo ko dito yung kanyang color combination sana rin nagdagan ni Honda ng glossy or ibang color naman kasi marami din yung gusto ng glossy na color kagaya ko gusto ko yung mga glossy na color kasi uh, madali lang siya tanggalan ng dumi so kayo ka isla ano man sabi nyo dito sa motor na ito dito sa Honda Click 160 comment down below naman sa baba at pag-uusapan natin sa comment section. So once again, this is Motor sa Isla. Nagpahimang no na mag-amping kanunay o gigugma ang ginoo labaw sa tanan. So don't forget to subscribe and click the bell button para maging updated kayo sa mga future content natin. So peace! Bye-bye!